guys, Van Dyke here. Bali sa video na to, quick tutorial lang to ng ano, no? Paano paganahin yung seatbelt alarm ng kahit anong sasakyan. Pero para sa video to, so bali sa Mirage ko siya ginawa, pero pwede nyo gawin kahit ibang kotse. Una sa lahat, kailangan nyo lang ng mga gamit tulad nito. Tapos sa pagkakabitan naman, hahanapin nyo lang yung harness sa ilalim ng upuan. Ito yung itsura nya. Then para naman sa pagkakabitan sa mismong seatbelt, ito siya. So yan dalawang yan yung gagamitan natin ng T10 na screw. Yun yung pantatanggal natin dyan. Huwag kayong gagamit ng cross kasi baka bumilog yan, hindi nyo matanggal or hindi nyo maibalik. So papakita ko na sa inyo ngayon paano yung nangyayari pag nakabit na yung wire sa harness. Ito siya. Then ganito naman yung mangyayari pag nagdidikit yan dalawang wire na yan. So ito na yan. So every time na nagdidikit tong dalawa na to, doon nag-activate yung alarm natin. So ito yung kakabit din natin sa mismong pang-secure ng seatbelt. Sa case ko, since hindi gumagana yung sa passenger side na harness, so gagamitin ko siya nito. Actually hindi kailangan talaga niyan ha. Nagkataon lang na may reserba ako niyan, kaya dito ko na lang siya gagamitin. Pero pwede naman yan kahit magdugtong-dugtong lang kayo ng mga wire para ma-split ninyo. Tapos ganoon na lang yung gagawin ninyo na kung ano yung nakakonect sa harness ng driver side, yun na rin yung i-connect ninyo sa passenger side. So, pakita ko na paano tanggalin yung sa seatbelt. So ito, tanggal na yung screw nyo, no? Pag tatanggalin nyo siya, dito lang sa kabila, hilain nyo lang to pataas. Yan, pag ganyan. Pataas na ganun. Then ito, remove lang. Ganun din, pag pabalik, unahin nyo to. Kung paano siya tinanggal, ganun lang din babalik. Click mo lang na ganyan. Then ganyan. Tapos i-clip mo lang na ganun. Then tutornilyohan mo lang. Sa pagkakabitan naman ng wire, ito siya. So papakita ko sa inyo pag nakabit na yung wire, no, para makiwa nyo lang yung idea. Then parehas yan, ganun din yung gagawin natin sa passenger side. So, dyan napunta yung splitter na gamit ko. Bali, itong dalawan to, yung dulo na blue, tsaka dulo na red. Kakabitan ko siya ng wire para papunta sa passenger side. Pero after ko kabitan, kakabit ko na rin, tapos baka hindi ko na rin pakita sa inyo. Pero ito lang yun. Bali, itong dalawa na to, sila yung nakakonect sa harness. Tapos ito, itong unang blue red na to, sila yung nakakabit sa seatbelt ko. So tatakpan ko na ulit siya. So ngayon, tapos papakita ko na lang sa inyo yung resulta pagka nakabit ko na yung sa passenger side. So ayan, no,
nakabit ko na yung sa passenger tsaka sa driver side. So ito siya ngayon. So kahit ikabit ko tong sa driver side, may warning pa rin dito. Unless ikabit natin itong sa passenger side. Yan, wala na. So pag tinanggal ko yung sa passenger side, ilaw ulit siya. Binalik ko yung passenger side, tapos ngayon tatanggalin ko naman yung sa driver side. So working talaga siya. So testing naman natin pag habang umaandar. So ito, try natin umandar, no? Nakatanggal yung sa driver side niyan. Oops. Kaya nasa taas kasi ako ng gutter. Ayun, nakiingay nga siya, no? Kakabit natin yung sa driver side. So ayun, nawala. Tapos tatanggalin naman natin ngayon yung sa passenger side. So ayun, nag-ingay ulit siya. So yun, okay na. Bali hindi ko na ibabalik, nakita nyo naman, no?